What is up, guys? Ang ganda ng intro natin, no? Mga Kevin, Maca dyan, mga tatak K-Mac, solid, let's go! So, what's up guys? Andito na naman ako para sa isang malupitang vlog. Kung bago lang kayo sa channel ko, please hit subscribe and that notification bell. And also, please like this video kapag nagustuhan nyo. So, hello, hola, kamusta? Kamusta? Na-miss ko kayong lahat? Hello, hello, hello. Ito na naman tayo para sa isang malupitang vlog. Yun, kung mapapansin nyo, wala tayong food ngayon. So, hindi tayo food content ngayon. At kung nakikita nyo, meron toolbox dito sa harap natin. To, bigyan ko lang kayo ng quick intro. Next week kasi, may nag-invite sa akin para sa isang race. Oh, race. So, bakit race? Kasi nga, nauuso na ulit ang Tamiya, guys. So, nakakamiss. Naalala ko, siguro mga 2010 yun or 2008 or mga ganun eh. Mga ganun taon eh. Nung nauso tong Tamiya na to. May ngayon, na-miss ko, hinahanap ko ngayon yung Tamiya namin. At nung nakita ko, ito na nga guys, bubuksan na natin. Tignan nyo ah. In 3, 2, 1! Wow! Kompleto pa oh. Sobrang nakakamiss guys. So ano nga ba laman nitong aming Tamiya? Toolbox. Yeah. Bakit ko to pinapakita? Para next week, gusto ko maghanda kung makakapag-race tayo. Dahil nga in-invite tayo ng isang tropa na sumama sa race. So papakita ko sa inyo aking mga Tamiya. So yan, may mga tools pa, lumang-luma. Alikabok pa siya. May mga chips po. Uy! So ito yung isa sa mga favorite ko dati. Isa to sa mga favorite ko din dati. Kita niyo ba? Oh yes! Sexy! So dami namin Tamiya, di ba? Uy, tanggal! Actually sa kotse, mahilig kami sa kotse ng utol ko. Kaya ayun, nung nauso tong Tamiya, talagang nag-collect talaga kami ng mga panahon na yun. Nag-iipon kami sa baon namin. May mga bahay pa yan, oh. Diba? Di nga lang naka-assemble yung iba. Kaya nga binuksan ko siya para makita natin kung ano ba dapat natin ayusin. So ayun, nalaman ko nga, ayan, may mga instruction guide pa rin, oh, ng Tamiya. Nakakamiss. Kita nyo? Kompleto pa yan. Pati yung mga pinagtanggalan ng sticker nandito. Ganun kami ka ng utol ko. So, mabalik nga tayo. Nalaman ko pala si Tamiya na 90% nito dito talaga binubuo sa Pilipinas. So, handmade talaga siya. Siguro, alam ko ang office nila nasa Cebu. So, check it out guys. Tapos, madami. At talagang handmade as in per piece, per parts. Ginagawa nila yan. So, meron tayo dito na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9 Tamiya. So, 9 Tamiya. At ito yung ibang mga parts niya. Tignan nyo. Whoop. Kita ba? Ayan, may mga gulong. Uy, tapon. Uy, may nakita ko aeroplano ah. Ang cute oh. So, mahilig kami magbuo ng mga ganyan-ganyan ng kapatid ko noon. Oops, focus. Cute. May bili kami ng mga ganyan noon. Eh, ngayon, medyo busy na kasi syempre may work na rin yung kapatid ko. Ganyan. May mga ginagawa na tayo sa buhay. Busy-busy yan na. So, ayun, tinago pa rin namin. May time na nalaos na to eh. Tapos, wala, sabi namin, sige, collect na lang natin, itabi natin, ganyan. Tapos ngayon, isipin nyo, guys, parang umiikot lang talaga yung mundo eh. Bumabalik ulit tayo sa dati. So, nauuso na naman yung mga Tamiya. So, meron kami ditong Hurricane Sonic Tamiya.
So, yung mga mahilig din mag-collect dyan, tignan nyo kung ano masasabi nyo sa mga Tamiya namin ng kapatid ko. Meron din kaming ito, Takaba RZMC. Ooh. So, di ko na maalala kung alin yung talagang mabilis dito sa mga Tamiya namin nun. Basta naalala ko lang, talaga, meron din kaming kasi, sasala mga race noon. Ito naman si Big Spider. Nice. Makikita nyo yung bakas ng kalumaan naninilaw-nilaw na Victory Magnum. Oo, di ba? Ayos ba? Meron rin tayo. Ito, medyo nabaklas na yung mga niya. Oddly Racer. Di ko alam kung anong tawag dito. Okay. Bangis. At ito, isa rin sa mga favorite namin noon, Gun Blaster XTO. Tagang binubuo namin yan. Pinagkakagastosan namin, pinapalitan namin yung mga nasisira, ganyan. Tapos, titignan namin, ba't siya natatalo, ganun. So, hanap kami ng way. Ano yung kailangan palitan sa kanya para manalo na siya sa susunod na race. Ito, Diospada Rosso Strada. Yan. Tatanggal siya, guys. Ayan. So, ganyan lang siya, basically. Mahilig talaga kasi kami sa kotse. Pakita ko. Ito talaga is top 2 favorite ko talaga itong dalawang to ever since. Talaga sila iniingatan ko, inaalagaan ko nung mga panahon na yun. Strata Vector Super FM. Ooh, wheels. Wheels pa lang, no match ka na. At Gaki. Oh, bangis. Nice. So, yun lamang guys. So, sana abangan ninyo yung race na mangyayari next week. Excited na ako. Di ako mapakal dito. So, gagawin ko ngayon, ayusin ko itong mga to, lilinisan ko, titignan natin kung alin yung pwede nating magamit para next week. So, ayan. Abangan nyo ako sa race. So, alam ko may mga pustahan yun Kung may mali ako sa mga nasabi dito, yung mga mahilig din dyan mag-collect ng Tamiya, please comment guys sabihin nyo sa akin kung anong tama, yung mga tamang terms at parts ngayon. Medyo nawala na ako tagal na pero ayan, na-excite na naman ako dahil bumabalik yung craze, yung hype ng Tamiya dito sa Pilipinas. So hope to see you sa mga races guys, yung mga mahilig dyan. Throwback to ng isang malupitang laro ng ating kabataan. So yun lamang guys. Yun lamang guys. Maraming salamat. Huwag niyong kalimutan mag-like, mag-comment, mag-subscribe. Maraming salamat. I'm out. Bye-bye!